Hi guys, I will show you how they place the boxing ring. Ayan, dami nila oh. Here's Marco. How are you, Marco? And they are here. Look at this. Ito yung sinasabi kong boxing ring na ano, ilalagay nila. Bakal pala lahat yan. And then, they will cover it with these materials. And then, meron siyang foam na ganon. Ayan, may hagdan. Ayan. Mga boksingero tingali ni sila tanan. Maghana nila. Okay. Ayan, nakita nyo ha? Nakita nyo kung paano ang Kogon Boxing Gym na nandito ngayon. Maglalaro ang 18 fighters. 18 pairs of fighters ngayon today. Yan. Look at them. Kanang years old yung kapin. Hindi siya tumatanda, pili mo naman. Hindi siya tumatanda. So, anong ganun tumanda sa ka naman nag-arjot parang yun. No? Yung model sportivo siya. Balik tayo dito, para tayo nakaharap sa asar. Ito, lapan mo po may gol kan kayo. Okay. Sabihin siya. Yawan yung mga boksingero nila eh. Ana, ano siya timbang na eh? 62.9. Ito mo? Ito? Ito. Ito.
ha. 57.3. Patay na kayo? Ayun, nag-speed rin. $54.7? Ala, grabe. Ang galing naman. Oh my God. Ay, mo sapatos. Sapatos pa. Ilan na to? 59? Ala, grabe siya. 59. Oh, matangkad. Tingnan mo siya. Ala, ang galing. Lord. Yeah. 59 na siya, Marco. Ang galing ah. Mga nagkatuwaan dyan. May naglalagay ng... Nagpapahinga muna yung mga naglalagay ng boxing ring. Ipiniprepare dahil 2 o'clock start na ang fight. Then dito may mga busy rin nagpahinga. At dito weigh-in and then registration ng mga... May mga permanent katunggalina. O yan. Napunan na. Ayan. Eto na sila. Oh my God. Oh my gulay. Minakmakay sa kogon. Kuha natin. Ito ang Kogon Gymnasium. Relax. Si Boxer. Okay na. Okay na.